Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam ti nga rolling. Dear Manong Nemi. Idi ubingak Manong Nemi, sinaludsud dagiti naganak kaniyak, noan yan to kayat ko pagbalinan. Kayat mo kanitag balin nga doktor, kayat mo kanitag balin nga inhinyero, kayat mo kanitag balin nga abogado, kayat mo kanitag balin nga anyat, kayat mo pagalinan, maestro, wano, mga obisina iti bangko. Timbaga kadagos idi Manong Nemi, kayat ko tagbalin nga engineer. Karpintero ni tatang, idinto taninanang Manong Nemi kat a plain housewife. Lima kam nga mga kakapsat Manong Nemi kat siyak takinteng nga. May katlo. Awan ti sa bali ngayong kalikagom dagiti naganak kada kami nga kakapsat no di panangipas mi iti panagpasan. Arapaap dagiti naganak, arapaap ti anak. Inauna Manong Nemi babae ada idin iti college di pagkamam ta naipadamag nga nakitaray suna gabutadan na agpitpitik iti saklod na. May kadwa Manong Nemi lalaki ni Manong June nang isang pet iti masikog a girlfriend na. Siyak laingen Manong Nemi kat siyak maten di sumaruno. At daki din iti third year college iti korsok na civil engineering. Iti tumteng Manong Nemi ti biyag ko, Manong Nemi ni Sally. May samit Manong Nemi ng estudyante iti akem na wano kurso ng accountancy. Third year kat third year met sona umuno na nga graduar ng iti siyak ta 5 years course ko engineering. Iti daton ko't panagayat ko kenkwana. I love you, Sally. Rolly, estudyante na tapay lang. Saan kayo baga nagiti parents ko nga sana pala makinubnubyo? Katsika. Oras yan. Saan kayo baga nga ipas na ko tagbasa, anak pala nga makinubnubyo. Nagpatpada naman lang di bilin nagiti parents mo ng parents ko. Agayam talaga sa best friend na singit ng pagayam. Kasi nga rin tinapasamak Manong Nemi, kuyog-kuyog, pakaalaan ka rin tisikog, kibin-kibin, pakaalaan ni tubing. Sa amin napupuutan Manong Nemi numanen, nagkuyog kami na magmerienda, mapanaglans, kat kakangalayan ko iduk-dukit iti, I love you, Sally. Yes, thank you. Hindi ko kung nanamatan kanya. Do you really love me? Yes. I love you too. I love you too, Rolly. Nagkating class kami maten Manong Nemi ka magbuya ti sine. Siyempre maarakop ko isuna. Nagbanglo, naglinis ti kotis na. Magkakdagi di bibig na. Oh, Sally. Rolly, I love you. Love you too. Salangan nga sine, tisarkan mi Manong Nemi. Babang kami pa yung nag-check-in iti hotel. Dito'y maten Manong Nemi, nga di min magawidan tirik nami. Idi tamaramanan min Manong Nemi panagtanaig ako nada. Panagmaymay sa tibagimi, panagraip dagiti takulap, panaglanang dagiti bibigmi, panagtipon ti barukong ken barukong. Panagtipon Manong Nemi, panagmaymay sa tibagi ken kastamat ten tiposong. Kas nakaililing mo tang kanayon Manong Nemi. Tano kidayak isuna, sinakasako isanyas, sumurot mo ten. Mapangkamat na iti hotel Manong Nemi. Nagtungpalan na. Rolly, saan mo ten nga matat ngayon? Masikok ako. Duwala yung tumabalintang karamidan. Tapos saan nga matunday ti panagraduara, panagbasa ta. Anya? Umuna, paragregta.
No, tiyak kayat. Dati mo kayat. Irobat mo tukaran na nagiti arwatem. Tayawit kan sa jabalay. Manong nemi na ipada ka digiti kakabsat kong inaw na. Saan ko inituloy ti panagbasak no di nagasawa ak nga dinauras. Natulag ti kasar manong nemi ag wingiwing digiti naganak kanya. Ay apo ya. Awan man laeng iti anak nga makatungpal digiti arapaap. Tan, sa nga bali, babaling ko tumat ng ituloy. Kasano pa iti manang ituloy mo? Ah, sino pang babasa ka? Da kami matlaki ni nanag mo? Hindi agtrabaho nga. Sa kunto ituloy tagbasa. Ay, naikari lagi di kastoy na kita anak mo eh. Inauna, haan nga nakapagturbos. May katlo, haan. May katlo, haan. Nanto nga tadi kita dadum pa yung kaapsat mo. Baka aga-asawa naman. At tada di inauna, imuna, sinurot yung may katlo, sinurot yung may katlo. Baka di may kapatkan maudi, o naburadak, asya tumatlata. Nagasawa ka mga rod manong nemi kinisali. Simrekak asimurot kinitatang iti construction manong nemi. Agbatil semento, palitada iti masursuro ko. Naging ganadan kami ti kagangil lang nga balay nga nang bangunan mi ti pamilya mi kinisali. Impas ngayon natin anak mi nga nauna manon nemi Junior. Rolly Junior. Abay man ka Junior. Baka may padaking ka. Nga ana. Makasikog nga saan nga may tuloy ti panagbasa na. Ninto Junior ti mangituloy tarapahap ko. Agbalin tong engineer. Baka engineer. Ti asawak manong nemi no kasta mapanawan na ti anak mi. Tao may matbantayan ni nanang. At astig lang ti balay mi, iti family house mi. Mabamat sumrek manong nemi, akas agkahera, iti may isang restaurant, iti syudad. Sumrek ag sa construction, linawas nga ti sweldo, ag sweldo mat iso na ti binulan. Aging ganag sikog manen para iti may kaduang anak mi manong nemi. Babae? Dahil tumit ti mangituloy, tinatunting harapap ko si Dart. Sino? Ti anak tang babae. Ni Junior, agbalinto nga, engineer. Ni Margie, agbalinto nga, accountant. Manong nemi di agbasan ni June no anya edit sinalsud da ginaganak kanya kastaman ti sinalsud ko ken ko ana. Anak, anak tut kahit mo pagbalinan. Siyak papa? Kahit magbalingan doktor, pulis, soldado, wano abogado, wano anya. Kahit ko nung nagbaling nga, engineer, papa. Malagip ko lang arod. Kastamat timbag idi, kinitatang ko. Nagkatawag. Apit katawa kayo, papa. Kastamat idi timbag kinilulom. Ngayon saan ko natungpal. Tapay ngamin. Inasapa ka nag-asawa. Nag-asawa ka mo kini mamang mo. Kastamat isalsalud-suden kini Sally kini Margie manunemi. Anak, anong tutkayan mo pagbalinan? Maestra, abogada, doktora, nurse, unaan niya. Kahit kundot mga opisina iti bangko mama. Accountant? Win? Opo, kastamat tarapap ko idi anak. Alagad sabi ko mata, da kayo kini Junior nga manong mo, da kayo ti mangituloy, agbalegi, iti natunday, napaing arapaap mi. Manong nemi, imasanso ang iti trabaho, nagbali na kaporman. Kaputal-tal kan naklaunay, tibus ko, nga ni manager, engineer, manong nemi. Rolly, boss, kabay lamon. Tiyan na, boss. Tiagsulong ang kontrata.
Arapahap ko nga talaga, boss, nga saan nga nag-graduate engineer, tiga kurso ka engineering, kayam. Oray, nalaling ka, hindi kita ay nakaadal. Ngayon, kahit mo suwan, boss, kayam. Kabayan pa nagbaling ako porman, ipatawid ko kin ka dato'y lisensya. Ngagkontrata. Boss, ada ka di mabaling ngagkontrata? Nga saan nga nag-graduate engineer? Sa bali di engineer, sa bali di kontraktor. Hindi pa nagrabit nga ito plano. Kita, ang masid ka kadi kita architect. So nagrabit di plano. Kasunod pa nagkikontrata. Susapo. Basta isurok pa mayam. Tapos nagasta kita. Agbaling ka mata na kontraktor. Masalang agtalina na porman. Manong nami, gaputan na laingak ng mga ulo, kada kita dati babae, ngagtrabaho. Kan gaputan ado ka knowledge ko, may gap, iti pa nagkontrata, manong nami, panagipastak iti residential building, stamat din nga dumapay, panagsemento ti kalsada, kanda dumapay, para kay parakner ti eskwela. Manong nami, ado da kita mismo umayang umasdag kanyak, tapos na kita kontrataeg, tanyaman nga patakder da, nga balay, kanda dumapay. E di ababagapan na manong nami nagbalin na ka-kontraktor. Aday din ni John, iti high school, kastamatan ni Margie, manong nami. Wine. Kabiksadan, naggastos. Aging ka, simrekan manong nami, nag-ganrole ni June, iti college, kalpasa nga naggraduar, iti high school. June, anak, pa, talaga kahit magbaling engineer, wan pa. Dalay nga ma. Amo anak, kastama tarapap ko iti. Ngam, napahayak. Gabot na sa amin nga natagpalantrik namin kini mamang mo. Nag-asawa kami nga din na oras. Kito rin naman pa yung saan kaya nagbaling engineer, papa. Kontraktor kay Bet. Dato ko na iti pagyamanak. Nakunadan, oray no awan diplomam, hanggang nakapaggraduar, no talagang ada sirib mo, ada laing mo, ada talentong intend na Diyos kang ka, mawaling mo sa rin. So, alalay nga ma, siya timang ituloy, tinatunday nga napahap ko, June. Rolly Jr. Ngayon apa nga tama nung naiming nga dali kiti pasamak. Nga di kita itugot iti na palambas ket naskin kuma nga mapukaw. Nga awan ti mang surut. Mang padak. Mang sukot kadagisakan na kadagita nga tugot. No apa ket di man nung naiming ti panakairan ranana. Aday din ni John iti third year college umuna nga semester. Dito suwang petak, manong nemi, dito'y balay, nga nagkapo iti panang bisita karig iti kontratak. Ada idin owner type jeep manong nemi nga service ko. Idi na iparking ko, na igarahek ti jeep manong nemi, imay nakinisat ganti asawa ka ni Sally. Rolly. Abay, ada ka di problema? Nakadakdak ka na problema. Ano nita? Digit anak mo, awampay ni Margie, gabot yung pakada ng maladaw. Ning ano Jun? Ada di taonig. Ada kaduana. Sino? Kaskolan na? Barkada na? Girlfriend na. Anya? Masikog. Agang angaw ka, Sally. Sana ka angaw. So nga, sinabat ka, naptun ka sa tagat. Itan ngagpungtod ka, tayo doon masango mo ti anak ta. Ni Junior, nabaoton tirik nam. Paunay mati.
Apay nga nas nga tuladin nak ti junior ko. Apay nga pasurutan na tinapalapas ko. O matinagkurkurangan ti ko na. Nakas man ti sanggay bagay nga nak karatangawan tinagkurkurangan ta. Rolly, mabalin siguro nga gusto ka talaga tinairoit agasat ti anak pa. Imala iti amana. Sana hang nakataptapal, nakasiko. Anong name isang pulos ka nagbaho ti pungtut ko. Pinanawag latan ti asawak nga simbre kaklatan manong name kamkamakaman na kananawaan nga saan ko kano nga dangaran ni Junior. Yung saan ko nalapdan ti riknak manong name. Yam amuna ko man, ti girlfriend na, idinanalpaak, ti danog, itirupa na pak. Oh, papa. Pinasarunwak manong nemi, dinanog, ti buksit na, kung tarak kumamanin, manong nemi, ingawid na, nisaling asawa. Awan tiyan mo, may nga nagkurkurangan, may kang ka, Junior. Pero saan ka nagtumpal? Kasi ka. Apingin palubos mo, nagsikog ka. Kinunak ng sublat manong nemi, tinalapsat nga madlawan ti tiyan na manong nemi, nga agbalin nga manugang mi. Saan nga si mong bat? Ni Virgie, manong nemi, nudikat nagdumog lain. Sorry pa. Sorry. Awan nga peso tinagkurkurangan nyo. Ngayon sa amin nalapdan tirik namin kini Virgie. O, matisabali nga ramidan min, no, di. Mangimamukan kada kayo kay kuhana. Tapos kasar kayo, mati na oras. Sa nga bali pa. Mabaling kong tumat nga itulit pa nagbasa. Diyola amin. Kasanong tupay. Kastamat ko nakidi. Ngayon saan ko nga itulay. May karigatak, papa. May karigatak. Urihan niya pati sa saumin na. Nalpasan nga napaay kami ka. Mahala kayo tibiyag mo. Sige. At pang asawa mo king kuwan at pang ikasar mo. Tulungan takpe lang pa. Ay, sus apo ay. Balasan ko. Papa. Ano biglo na nga, papa, tawag mo kanya. Nangarod. Amo ka din nire-reference mo ti kasad mo? Sampay, papa. Inangor ti ramidan yun. Ikagpakawan ka na kuhada. Kalbasan na. O may kamtun sa jibalayo tapos na magsalitaan min. Pagsasalitaan to yun, ti kasaryo. Manong nemi, sa anak unang umininom ng kireding ang kundaway. Siya ka mismo tinapanggimatang ti arak. Kanadakit ti likod ng uminom. Rolly, saan nga sakitin tinakam mo? Kasi ano ko matasangag sakit tinakam ko? Sally? Imalakanyak dyan ako. Imalakanyak dyan akta. Kat ni Margie, kumusta man? At ang boyfriend nan? Awang ka no pa'y. Sabo. Basta, baka umalaking ka dyan. Babae nga nagta. Ano harap mong balintan na mas pari yan, mat kasta mapasamak. Ang tangin saan, tawad nga nagkurukurang ka na kuwada. Kastamat ako na nagdi parents ko, hindi. Kastamat kanyak. Wala. Awatan dito kinapod, no? Saan nga makapag-graduar tayo na unata? Sabi ko mata ni Margit makapag-graduar ti kurso ng accountancy as kanya. Nagkalay sa around the June kani Virgie Manunemi. Kat siyempre, saan nga nituloy pa ti anak ko tinagbasa, karidi nga tawen. Si Mortong ganyak, wanong name ti construction. Alis tumat kidi nga makasursuro. Nilawas nga sweldo, wanong name. Naging gadi na pupuutan.
Pa, mangit patagdara ko, di ba, Laimi? Ada ornong mo. Ada ornong kon sa adamang tulong nga kami nga kabsat. Kabsat ni Virgin nga sawak. Agad na siya, nawasta. Tatlo sumina kami tin. Rumbing na una nga pamilyakan. Umuna nga po kami manong name Junior manin. Rolly the Third. Apay gamit nga isa manakan nyo. Napinas mo gamit tinaganta, dad. Ay, dad, papa. Rolly. Why, nalisto ba na susurot anak ko manon name? Kaya ako na kanyak. Pa, ituloy ko matlahat ng basa. Saan ko natin pagbiyagyo? Adamat ang trabaho ti asawa. Ako, pakadanagan niyo kini Rolly the Third. Kapat adamat ti katugang nga mga yawan kang kuhanan. Sige. Kabaylam lakit eh. Kasi ti karit kada kayo di, daddy. Papa, iturpos ko madlang ti kursok ng engineering. Agbalinak madlang engineer. Manong namin tuloy nga rod ni Junior, tinagbasa. Kaya din to, tani Margie, manong namin, tuloy naman tagbasa. Dandanimit idin agraduar. Hindi sa sumang petak dito balay, manong namin, sinabat na manan ti asawak. Hindi may grahek. Tilugan. Rolly. Basta sumabat ka kanyak, sali. Sweetheart, ada manin problema. Ada manin ngagpeso. Hanya. Ni Margie ka di? When? Masiku. Maunay maten sali. Ang gagang wakasta. Saan nag-agang angaw, Rolly? Maunay maten. Ni Rolly? Ni Junior Rolly Junior. Inagbasbasa, nakasikong. Ni Margie, nga anak ta, nagsikong. Uy, naron. Oo man lang. Diba katong palan na kita rapaap ta, sali. Anya ti basol ta. At ka ti basol ta. Tap na madusa ta astoy. Api kas ti pamilya ta. Api nga awan ti map. Asus. Gatangan naman ti arak. Hindi ba sadgak ti anak ko mabahay manunay no idikit dinanog ko ni Junior. Ngim ni Margie manunay sangko dinanog no dikit pinungot-pungot ko. Nag-ikis. Nagpakpakawan. Inanawan nakmet ti asawak manunay. Habisan ka nagtumpal ti bilid balasan ko. Apay! Apay! Sorry pa. Sorry. Sino ti lalaki? Masapol nga ikalay sana ka. Naladaw ni di maamuak. Nadamad gaya masawa na. Anya! Opa, kamatan, anak ko! Uray, kumamandag pasigog ka. Lumabal na kang ikasar. Kaya nakasawan, aganak ka nga balasang. Nayunak ko nga pa'y manong nemi di panang tumpakan, panang pungot ko kayong kuha na niligaw-gawid na tiyasawa. Nagsakit. Apay agastoy. Ang abali ko mga nagsikog basta may ikasar. Tapno saan nga ganak abalasang ngim adamat gaya man asawa si nakasikog kang kuha na. Apay. Sorry. Baga naman kami nga baro isuna. Di ba ito namuputan nga nakalipat kami, papa. Hindi baga ka masikuga kada asawa kun kunana.
Nakasakit, Manong Nemi. Nakasaksakit. At dapat nagdigundawin kasi saan ko may concentrate, iti pa nagtrabaho. At dupende, iti pa nagkamalik. Imbag Manong Nemi, iti pa nakapurman ko kita amunak mat nga tuwarin. Boss, kamalin sakit yung bagang maramidan mi. Tapay. Ilawlawag naman Manong Nemi. Imbag mga rot saan yung intuloy. Ikamot amuming nga rot nga di. Daming problema kay. Tinas kan boss. Ag-relax ka pa lang. Ang balik at siya magti makamo being your foreman. Siya pala makamo dito eh. Ano ka trumbang naramidag? Lagi na nakabay lang. Mapangkay paspas siya. Tama na gusto may liwag mo ti problema. May konsulting mo tagpasyar. Hapay pa pa nagpasyar. Papa na ag-relax. Ag-relax sa kinito nagdakil ti problema. Ag-anak abalasang di anak ko. Gagangit kasta. Minyada mo. Nadya apo ko mong kinikuha na isutgas-gasat mo. Nagtal na Ed ni Margie dito balay Manong Nemi. Sudan nga gina. Sut mang kuyog ti asawak no kasta mapandag pa check up. Nagditataw taglaw-law siyempre nakamisuod da. Bilibilawan da likodan mi. Kaslakan kam laki malkalengan. Kontraktor, pulpok, kunada. Nag-asawa nga din na oras ti Junior na sa nagsikog abalasang ti inaudi da. Binabayak latay da Manong Nemi di kiti kasta manguy-uyaw kin mangunon si kada kami. Ano oras ti mabalin? Saan kami ba't nga nagkurang ka rin naganak kan anya di kiti anak mi? Babae Manong Nemi nimpas nga ni Margie. Angela kano tinakan na. Nagbalin ba't makayayo ka na kami Manong Nemi kasla panakaburidak mi ni Angela. Kasla nag-muniposal baby Manong Nemi ni Sally. Iri mabalin ng panawan Manong Nemi ni Margie ti anak na intuloy na matlaing itinagbasa. No kasta Manong Nemi agawid at balay umuna nga sa pulag ni Angela. Sublatek no kamang karga. Yung karga at umaraar ka niya. Sige umaraar ka nga ni Angela. Hindi ka sukat nga ron sa anin. Matamdaman. Anak mo na nalingat at lingat. Oh ay kaman na po. Oh kasi isam dyan ako. Hag. Kiss. Pag ginanaan makaayayo. Sa anak akasuidi. Kaniti anak, digiti anak na. Sa bali kayong ti apo ko niya. Talaga balaywak manin ikas lang, balaywak manin tagtagibig. Kaya ni Margie. Kasi siyempre yung tuloy na nagbasa. Kumusta naman din Junior kini Virgie. Okay. Masigug manin ni Virgie. Kanya. Adan tumanin adin ni Rolly the Third. Kat kumusta ni Junior. Napastang nagbasa. Yung baga, ipag namang tultulong keng kuwana. Kan pasaray mat umay. Magdadak man itulong ko keng kuwana, no problema. Ay, sabay ko mga rot graduar mat lahi na kita anak ta. Oray no, medyo na igawid da. Naitiklab da. Kaya iti pa nakitiklab da, maliwan da ti bumangon. Aging ka Manong Nemi nga dimtengen ti panagturpus ni Junior. Imatandar kami met, siyempre, kan adari kiti abalayan mi, kan ti manugang mi, agraman ti duwang apuko mi. Imatandar kami Manong Nemi di eskwela, iti programa, sakam nagtaros iti balayda, tanagpaala damet. Siyempre, Manong Nemi, doon kita manggap kablaw kang kuha na awag dan kang kuha na kit engineer. Naman pa sampay nagteki di board. At dumanti naman kablaw kanyak. Ay, engineer. Sana ka engineer, kapsat. Kontraktor ka ron. Mr. Kontraktor.
Congratulations na nadang kamat lang yung engineer. Bareng no full-fledged engineer. No makapag-board to kita rumwar, may pasana. Kaya naglaig ni junior mo, pagkita kumahan na may pasa. Dapat di kita ako noon ay amuna, makapasa. Sa bagay. Sa may isa, ada duman experience na. Ngayon na kita duman dito, ada dito kita engineer nga nakaradumar, kaya nakapasa di board na. Eh, ako matubrada. Eh, bagay ni junior na oras ang engineering talagang kasking ka. Kung kontrata man tayo. Binaliwak manong naming kinablawan ti anak ko. Sakbay nagawit kami. Anak, papa, sabi ko man may rawar mo to the board mo. Tapos na nanay kang engineer. Sabi ko man, papa, lalaingim, good luck. Intuloy ko na nagtrabaho, manong naming, tuloy mat ni Margie, nga inaodi mi tinagbasa, kat ti asawak, isot mga ayawan, iti apo ko mi. Pasarimat ingkam sa warangkan, iti yan da June, kat sa kamat iliwan, nagdiduwang apo ko mi kadakwada. Nag-take ti board, manong naming, ti anak mi, idi rumwar ti resulta, awan nagan na. Sorry pa. Saan ko ni Rohar? Hanga bale. Ulitan tumanin. Agtiktukan tumanin. Naggraduar maten ni Margie manunemi. Nag-take ti board. Kada di nga tawan. Nagdanda ta nag-take to. Huwag manunemi nagsaruno. Lawas lang ti baet. E di pa nag-take to ni June. Kaya di pa nag-take ti board manunemi. Ti accountant nga anak mi. E di mo ti resulta nakarwar manunemi ni Margie kasta unay ti ragsak mi. Ngayon dumteng ti resulta manunemi ti pa nag-take to ni Junior. Nalpay manin ti abaga na. Saan na nakarwar? Apay met. Nalaingas man ti kunak, papa. Kaya mapay. Kaya doon ng experience ko. Naglaing kalagiti. Academic ko. Apay, saan ko may ipasa ti board? Ang tektrikan to. Diyan kayatin pa. Tapay mat. Ang tektrikan to. Diyan kayatin. Gapoy ti dahil nga napasamak manong nemi o may reklamo ni Virgin nga manugang mi. Pa, pagbagaan nyo man ni Junior. Tapay. Imbes ka nagtrabaho, barbartek. Kasi kahit unang tinakip na, hindi pa nakapakain namanin. Eh, bagbagaam siya sa awam. Basta unang hindi pa nagbagbagag kang kuwana. Sama lang ang dungig. Imbes ka man nagtrabaho, mapanagin inom. Umedan to itultunog, idur-tudur, natay to idibartek. Sinarong karak idaman nung nemi ti may sa bigat. Bigat parang sarong karak ko tapos nagastagat nalimpyo pala iti panunod ti anak ko. Napanak nagipamigat kadakwada. Hindi mangmang kami manong nemi kinasaritak ti Junior ko. Anak, saan na siya tararamitin? Nausawang ka ita, mamigat ka, madamdama, arak man iti sangwan, imbes ko man di trabaho. Papa, nasakit lang amin tinakin ko eh. Naroon awagan na ti Jinjinir. Jinjinir? Di ano dang awagan na ti Jinjinir. No Jin lang ti sangwan. Ipaso ko na. Tanarot. Lagi pa yung duwati putot mo. Saan nga makatulong kang kati asawa mo kaputa, obran at mga aware ka na kita nakyo. Masabi lang trabaho ka. Nababayaan mo ti trabaho mo. Baka awan to nagtalag kang kakalagitiya. Mayat nga pakontrata. Taurin mo saan kang engineer nga nakapasa di board mo. Nalalayan ka nga kita nakapasa di board na. Ang gani, datat panunutin. Saan ka di ka nagkitamat lang tataw at mga ibaga. Orin na saan ka nakapasa, orin na saan kang engineer nga talaga.
Kas kala pinalalaing pa yung budpud ng engineer. Akas ti kung kunada kada kayo. Wan, kas kung kunada kanya. Kahit ko di makapasa pa ba. Agtek 3 ka. Hanggang to sumarting, try and try. Kanayon ka di mapangay ti tauhan. Kaya kayo yung pisuble, iti may kasangapulo kung mga spagari ka, panagtek mo, pala may pasa, agsusyad ka langan. Manong name na magbagamit lang ni Junior. Nabagbagami kiting sardeng nan tinaginom. Ngem di may iduro ni so naman unay mi nga-review manin ka nag-tech iti board. Ano to rahim? Ala, review ka manin. Balbaliw, ag-tech 3 ka. Saanin pa? Susapo ya. Kapsot kat pakinakam mo na ya. Lan, yan tangi, takimulat ko na oras sa anak nga kapasa ang engineer. Nalaingak mat, kami kita talaga nga na engineer kita. Kaya nasama ito sumarating na papakontrata kanya. Kasamat ka na kayo. Manak, take 3, please. No samon to nga may pasa, saan na kanto nga dagdagan? Basta padasap pa maminsan. Alan. Timawag kanyak na minsan manon name ni Virgie, amano kang mga asawa ni Junior. Hello, anak, pa. Nalugo ito yun ni June. Nagrubrabat, nag-review. Kadi. Agad na siya ito kasta. Ano da itang ipasnek tayo, te kararag na po Diyos. Sapay ko ma, tagbaliki. Sapay ko ma, papa. Ito malpasan, manong name, iti pa nag-review, kan pa nag-take na ti board, imay dito balay. Pa? Panag-riknak, kat makarwara kitan. Sapay ko maanak, ano pa nagkunam? Sila nalaklakay dati inaksam ko eh. Kasi saan ka nagproblema? Baga, agbaling ka ito ba yung top notcher? Orisan mo ito pa. Kaya na natin, mom. Si kabalatag ko na, kasla nakalaklaka, ti panag-take mo ti board. Sabi ko nga pa, ngayon, orisan nag-top notcher. Basta makarawara kong papa. Hindi rin mo aran ti resulta manunemi timawag ang mismo ti anak ko. Uwen, kat kastao ni manunemi ti pagkapigsanan nga nang ibagat. Nakaruara ko! Anak, congratulations. Agpaala ka nga ro din. Kung ako hindi na dumapagpaala. Siya ako hindi makamot ti duwang alitsong nga baka. Ay, peso pa uwan. Siya ka hindi makamot ka na ginilitsong nga baboy. Kinunak manunemi kadagpay peso. Nakaragragsak kami. Uy, nakanado na iti imay matendar iti party. Victory party manunemi. Nagiti pada ng engineer manunemi. Ngay mo nang misuna. Sa taon iti pa ng kablaw da keng kuana. Naragsakan ako manunemi. At least. Oresan kam nga nagbaligi ka nagiti arapahap mi iti asawak. Sa anak ka nakapagredwara akas engineer. Kastamatan kinisali sa nga magredwara kas accountant. Ngayon ti anak mi nga ni Margie manunemi sut imuna nga nagbaligi ti panag-board na may sa CPA. Irin to, nag-tech 3 ni Junior manunemi kat na at least nairumarnan. May sa nga na engineer manunemi. Albasan deta manunemi si marunong okasyon ideyam amumaten ni Margie tiagbarin nga manog kami keng kuana. Pa, ma, ni
Randy, may samit lang account na lakas kanyak. Agbali na manugang yo. Okay. Agmanok magkata kayo, papa, mama. Kasyan na kayo na po, Diyos. Kay, dikad, awan doon tagbalin ka duwami dito pala eh. At ang asawa ni manong mo, hindi pa lang si Mina. Isi ka. Damat na asawam, siyempre, iyawid na ka ni Randy. Malaksin, nagyan ka dito eh. Kinapod nun na, papa. At dan nakapatakdar ng balay mi. Ipimatakdarak niyo muna. Sakbay nga, inaram ko ni Margie. Okay, ang bale. Basta lang kitang kayo unay adayo. Junior, sa tagmula ti balayda, alis to lang magkam sumarong kar. Na kayo, dito kayo madlaing. Bali nga dududwa kami. Papa, saan ka nga dududwa? Apay, ibatik ka na kayo ni Angela. Oray no kahit ko kumangalain. Basta o ni tiri ni mama. Igawid na. Yan tangay kasla ni mama. Ti panakainanan. Ni mama ti awawagan na ti mami. Irintutas siya kit awag na kanya kit ate. Ngima muna nga si kata pudnong inana. Ibati yo. Gabotasan mo kayat nga maawat, Randy. Saan nga natakad ko sa pa? Nimat lahin nga, margit aking desisyon. Kabaylak nga, bigbigan nga anak. Na nagtawad kanyak nga, Angela. Ngayon ni Margit ang desisyon nga, ibati mi kano, isuna, tapno, ada kadwayo. Kan gabotan ay tatikid daw ni mama. Sali, sweetheart. Wayne. Rolly eh. Agbati ka data ni Angela. Uri awan rin kita anak tan, si Mina dan, tada asawa dan. Di akadimot ko na kayong kaidi. Nga kaslak lang nagpas ngay manin, nga nadaan ti may katlunga anak, nga ni Angela. Kasta ti panangasikaso, kan parang nga, udir ko kayong kuwana. Saan ko lang nga po ko, anak ko pa yung mismo. Angay nga rod, manong name, iti kalay sa dagiti dua, siyempre, imatender kami ata, anak nga rod. Para may kaduang anak, may iti pa nagkasarnan. Sa rin naman, umay sumarong ka rin iti balay, manong name. Yung talaga nadandan iti balay. Ada dagiti kundaway, manong name, kasla, may kawa. Kahit nung basta, nadumteng dito balay, ang gapo iti trabaho, parang bisita ka dagiti madama kontratak. Basta ko na iti ayat, kanaragsak, manunaymi na Angela nga sumabat kanya. Saan manunaymi nga lulu, no grandpa, ti awag na kanyak, no dikit, daddy. Daddy, ti sarapok daddy, oh. Nalipatak. Kagurin ka, nalipatan sa sarabok. Malipatak ka din at ay anak kita datin eh. Thank you. Kiss nga ro na. So long kiss. Hug pay daddy. Saan kami lang nagluglo ko? Saan dad? Very good. Yung mapi namin nga dad, tiawag mo kanya ko ni daddy. Kasi tama tiawag ko kanya ni mami. Mami ko na. Nagiti na anak may idi. Handa kami inawagan di daddy no. Kit papa. Sika. Nga apo ko mi, daddy, tawag mo kanya, kada kami. Sandak ng apo ko, anak dak. Di namin. Ngayon tipod no nga, mami manak, kahit ni mami nga Margie, manang ko isuna. Anak. Sana kam to panawan ha? Baka yun to no, bumalasan ka, makiasawa ka. Baka, panawan na kami to. Ikarik ka na kayo, dad. Ikarik datang kini mami. Sanda kan to pa? Sa anak to nga pumanaw kada kayo. Sa anak to nga gas asawa. Tapay mat, tapno, awan ti mangipanaw kanya.
Ore asawa ka, basta itulag mo tagbalintong nga asawam, ha? Nga dito'y kayo balay. Yan tangay dakkel mo ti balay. Kontraktor takim balay. Yeso nga, dakkel, ken, nakang kanayon nga, mapapapintas, marirenovate. Manong Nemi, nagbalin nga na ornos ka naragsak ti pamilya ni June. Nung nayunan pa iti anak da, manong Nemi, talumot na hindi kita anak. Nagbalin nga na ornos ko nak, ta saan nga nag-aramid iti madi ti junior ko. Nagbalin nga na pudno ti asawa na, akas ti kinapudnok iti asawa. Kastama ti Margie ken kuana. Irinto manong Nemi taniya ni Virgie ko na kuma. Irinto tani Margie kastamat manong Nemi. Na ornos met talumot na kita anak da manong Nemi at ti asawa na. No kasta nga dumteng ti anniversary mi ti asawak umay da amin kat maangay ti anniversary party. No ag-birthday ti asawak kastamat nga ag-birthday ni Angela. Mapasamak nga titipon kami manong Nemi. Uno, ag-birthday, di manugang mi, birthday di apo ko mi, ag-birthday. Di kita anak mi. Mapasamak ti panakatipon-tipon. Hindi agbalasan ngin, manong name ni Angela. At anti high school, manong name. Eta, kang kanami nga magbagaan ni Suna. Sampay lang makiboy-boyfriend, kabutan na sa naglaon manong name, di kita lalaki kan ko anak. Ganga nagturpos ni high school, kadagbasa mo tiniti college. Lumakayan na tao, bakit? Itulok mo nga lumakay ka. Nangarot ko ma. Manay na yun naman yung tatawan. Ag-college sanjay mo na nga po ko ta. Manula yung tatawan tayo, di may pasngay ni Angela. Kasla anak tayo suna. Kasla brudak. Kitalaga mo ta brudak. Iri man nag-college na Angela, manon Nemi, ado na kita may dandanon kanya kadamag, nga palikero ka no. Manon Nemi. Playgay ka no, manon Nemi ta po. Yung bas nga sunat nagsangit, nga ti ka lalaki ka no, ti pagsangsangitan na. Siyempre, biyang may tagsaludsod kang kuwana. Angela? Ay, Dad. Api, Dad, ano ti may dandanong kada kami nga pagsangsangitan ka ng lalaki? Api ko mga pagsangitan kita, so daking basol tapay? Kasano? Ado da kita agar-aram kanyang Dad. Siyempre, paayak nga dagos, isok nga ako na nga agsangit da. Paayak ida, gabot na sampay lang nga panahon tap na makiboyfriend na. Kasi iti karik kada kayo, Dad. May sakto kada kita graduar ti college nga Virgin. Saan ko atultuladin? Tipod nung inak. Ni Mami Margie. Bakit sabi ko Noong natunday man, tarapaap mi. Kini ni Mamim. Agas pa nakadunday, nga pa nakataglab na kiti anak mi. Nga matlis, nakapagraduar damat lang. Engineer ni uncle mo, ni Maming mapudno, sa accountant. At least makunamot laban lagi. Na isait lang. Na itantan lang. Kit sabi ko tapos ika ti diretso. Awan ti panakaiteklib mo anak. Awan ti pagdanakan nyo Dad. Adungang peso na kita gar-aram kanyak. Nga ba sa sino kumatisang ang garam kita pintasak. Tapos laki nipod nga mami. Ngayon, awan ti pagdanakan nyo. Tapos anak pa lang ang ayat. Agraduarak nga makun ko na nga loveless. Malaksid manong naming iti panang singa dagiti lalaki iti apu kumi. Iti kadana iti eskwela. Umay pa isturbuin manong naming dito'y balay. Tuwas ta nga namnamaan da nga kabigatan ng bakasyon. Uwen manong naming.
Madami na kita pasamak manong nemi apa nagsabay ti duwa nga lalaking imay nangaram kang kuhana ng pasyar ti balay. Huwin, ada pulis, da may isang arkitek. Da kita matlang professional manong nemi, da kita mga aram kang kuhana. Iti may isang arabi manong nemi anagrana ti duwa. Iti palang sangot ti balay manong nemi kit nagranadan. Napasamak ti panagkabilda. Panagpidnal tugda. Nakaw, nabuhak ti sang kakarubaan, hindi pa nakangig mi ti putok. Nagikis manong name ni Angela. Naimatangan na tinipasamak. Abay anak. Nagpinaltog damat. Nagitadan ni. Naidasa da nga dwa? Hindi umayan na kiti pulis kan ambulansya manong name nang itaray kadagiti dua. Ibaglagi din na nakalasat na ngagpadpada. Anak. Oo, hindi mas basol ko. Dad. Anak, ada ko matibasol ko no. Nagpinatay na kapo kanya. Di makadakas sa mga no. Sikamat ti pagkaramidan di dakas. Ano kahit sa dad? Di kita asawan ni dading mo. Ang mga nota mangkidnap kayang ka. Kada kita agar-arim na napigit. Gabotisan mo pa ng sumbat kadakwada. Mami, awan ti mas basol ko. Nudat at mawatan, awan ti maramid ko. Kunak kadakwada, nga saan ko paila panunutan ti makinubyo kapag agbasbasak pailang. Magpilit na kita o maaramid ko. Tinaramid mi manong nemi imbaon mi nga Angela kanay di maudin nga tawon na ti panagbasa na. Iti kurso na nga nursing manong nemi imbaon min sa di Manila. Imbag manong nemi tada kasinsin ko nga da sadyay asidag ti eskwela. Nadamat business na. Isot na nga laking kuhana. Dad, Mami, orin dak sa Manila. No talagang aarme anak. So lang iso. Ngam na siya tanak. Tamadaan ka di kabarboro nga agarim sa jay. Ngam di kiti dating agar-anon kang dito eh. Baka no adada ka sa panggibdakin ka. Nakasta, may adayo ka na kayo, Dad, Mami. Sa nga bali. Napintas ba tayo kami nakasyon? Alis to talaga titinawan. Mani po tinaddan sa Manila ni Angela manunemi han kami nga madisturbo pa no kasta nga adag pasyar ken kuana. Wen. Natalgad mo direk nami manunemi tatunggal aldaw nga tawagan mi suna kusmustaen mi kastamat nga tumawag isuna no sami nga masangot nga da kami di tumawag. Naging ga manunemi nga agturpusan suna. Nagdito mga apo ko mi manong nemi sumsumrag da pa ilangin ti college. Umuna ng turpos panong nemi ti inaunang apo ko mi. Matandar kami sa Manila ti panagturpos na naragsak kami nga kasawa. Wan. Ti amo da idi. Nagdi makakita ka na kami kat anak mi na Angela. Saan mi nga anak? Apo ko mi. Ay, nasapa kayo nag-apo ko no kasta. Wan. Ngam nagtalinad ka na kami. Nakasukat na gini doon nga anak mi di kasawa dad. Kahit baka ito nag-asawa mo ni Angela. Mapasamak ito nga dududua kayo. Engka rin na kada kami. Nasaan nga gasasawa. No saan nga umanugod di lalaki ang talinid da kada kami. Nagtrabaho ti anak mi ni Angela manunemi kalpasan ni Juan at board na nagtrabaho ti ospital nangalat experience na aging ga nakadano rin sa Australia. Nag-apply kas may sa nurse manunemi di Australia. Kung namin narod iti asawak. Kasla adada nga naki-asawan dyan nakta nga inaudi. Rolly sweetheart. Apay. Santa man lama sa rungkaran, santa man lama makita na mailiw taking kuana. Nagtatrabaho nga di Australia. Makita mat isuna ng video call kayo. Ano ka mati problema?
Nukas ka sa nulaing. Baga mailakad na panagsitisan na sa jacket makapantamad sa Australia. Hoy, panawan na ti Pilipinas? Saan ko ang panahon ti Pilipinas, sweetheart? Dito lang tati kahit ko. Yan tangay, at damatin business ko. Sika, amat lang sumardang dito kung kontrataem, magsardang ang pasita ng aslady. Umanayin ta dua, hindi ko angkit pagiganit na 5. Aging ka manong naming di adaduan nga tawen ni Angela di Australia timawag ka na kami. Daddy, Mami, agbakasyon na. Kitrem na rin bingaw na yung agbakasyon ka na. Kaabot na mailo kaming ka. Adanda kaduak. Kaduam? Sino kaduam? Agbalinto ang manukang yo. Padam mo nila Pinoy? Saan dan? Australiano. Isot na kagasat kanyak. Kat anang harot ti plano yo? Saan ka din yung baga kang kaidi? Yung bagami kang kaidi nga. Saan na kami nga pampanawan? Mag-asawa ka? Alain na kayo dito Australia. Mag-asawa kamton. Saan nga kayat ni Mamim? Kaya nagtaling na dito Pilipinas. Umay kami nagbakasyon dito. Naisot na ikari. Ngayon saan ka magpahot? Dito kami tlaen. Hindi ako mabalin ang umatong palti karik. Ibagamta, asawam, nga dito kay ngagdaid. Dito tayo trabaho may dan. Pagbalik mo lang pagbakasyonan dito Pilipinas. No saan nyo kahit umay dito di ka umay ka lahat damat bumakasyon. Kasta nga ron tinapasamak manon nemi namin duhamatan nga napang kami nagbakasyon sa Sydney, Australia. Anang sangurungkar, iti borudak ko no, inauna nga po kami, kaya nagididwa nga po kami tituod, manon nemi. Agap apo ka kami nituod, taore di inauna, nga anak ni Junior, ni Rolly III, kada damatan asawa na, may sama iso ng engineer, nakapasa nga dagos manong nemi, i-detective board. Idinto, accountant met, inauna, manong nemi, ni Margie. Ada pala hindi college, digda dumapay nga po kami. Manong nemi, numaminsan kaslasan ko patyen. Nga halpasan, digiti, nakiro, kapasamak, iti pagteng, iti napalabas. Kapasamak kasla, mabang-aran tirik na mang panunot. At least, balagi matlahing, iti binangon mi nga pamilya iti asawa. Akas man ti panagbalagi, ti pamilya na kita anak mi. Kaya na kita apo mi. Manong namin sardan kong tinagkontrata, tulong aklatan ti asawa, itin pasdek na nga negosyo na. Dududwa kami, manong namin, agdendag. Ngayon naragsak kami, agsipod ta. Adubat na giti karuba mi. Kabagyan mi nga may sumasarong kada kami. Amang kadkadwa kada kami. At dadua, manong namin, kakabagyan mi, api nagbasbasa mi. Kata, ano, ti problema mi. Tadudua kami latan nga, ang bibiyag ti pag-imi. Sa ado pwede kita ayuda, na kita anak mi na naruna, ti apu kami nga na Angela. Binulan nga mangted, manong namin, iti ayuda para kada kami. Dahil nga rin ti pagkasarita, kinagyaman ang una iti anos mo nang ibasa. At sabi ko adamat na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsaramingan ti biyag, kadagiti padak na dimngeg. Kaya nakipagbuya iti dito yung programa. More power to your program, Manong, and God bless. Ito yung nga ratagyaman nga pagayam mo, Rolly. Thank you kang Rolly. Tingka ba't panangibura iti pagkasarita, mapainti panangisan mo through Messenger, ti detalye na. Thank you ka